So for today's video, ang gagawin natin ay mukbang ng ang mukbang natin for today is mangga. So quiet lang tayo pag kumain and then bagoong, may bagoong tayo dito. May bagoong. Then toyo. Toyo. Sa may mga toyo dyan. Hello. So let's go. Start na natin. Sausaw ko muna siya sa dito sa alamang. Ayoko na masyadong madami alamang. Bagay siya. Bagay siya, guys. And then guys, so next na natin is dito sa may toyo na may asukal. Masarap siya, guys. Kaya makikita. So guys, babalikan ko kayo dyan. I will write later. Bye. Wait lang saglit. So guys, nagbabalik. Kain na tayo ng mangga. So, let's start. Alamang muna tayo. Konti-konti. Ayoko na. Ang sarap siya, guys. Kukuha tayo na dito ng toyo. Siya, guys, masarap siya sobra. Sarap talaga ng mangga. Guys, may part siya na maasim. At may part na hindi. Guys, natatakam na ba kayo o nagugustuhan niyo na ang mangga? So, may mga malalapit sa inyo. Sa mga kapitbahay nyo na puno ng mangga, kumuha na lang kayo. Mas libre pa. Masarap siya, guys. Sharp na size. Alam nyo guys, so ngayon, napapalakas kasi minsan ang boses ko. So, so itong mukbang natin na to is so, tunuwa ko lang to sa mga bigay-bigay doon sa labas. Itong mangga. Diba nag-FB live ako ng isang araw? Sana mag-vlog ako doon. Pero tinamad na ako kaya ito na lang. Ito yung ibang kuha pa to. Galing ito sa silangan kasi. Thank you nga pala sa nagbigay ng alamang.
May iba siyang part na maasim katulad nito. Kasi iba-iba yung kinuha na ng ano eh. Tawag nga doon ng puno. Pero masarap siya, pero. Gusto ko na kasi ngayon pumasok. Noon mag-aaral tayo noon. Ayan. Ano nga akin ito? Ang sarap. And then, namimiss ko yung grade 7 kasi ako hindi ako madalas maggagala. Grade 7 ako yata. Hindi ko grade 7, hindi ako masyado pala nagagala noon. Nung ako'y na grade 8, nakakapunta na ako sa bahay ng mga kaklase ko. Mga nakatatlong punta na ako. Apat. Nung grade 7 pala, nung piyesta sa kaklase ko, nung May 1 noon. Napakasaya doon. Kasama ko yung kambal. Nung dumating sa grade 8, yan. Ang saya. Lalo kaming naggagala. Doon ako natutong maggala. Nakakapunta ako sa SM. Maalam na ako magsakay sa tricycle. Nung nawala ng kuryente noon. Bagong-bagong sapatos ko na ay nag-dismiss dahil wala ng kuryente. Hindi ako maalam mag-tricycle. Kaya yun, naglakad ako pa uwi. So, totoo yun dahil Himula grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6, grade 7, grade 8, grade 9. Grade 6 hanggang grade 6. Kinder to 6. Service lang kasi ako. Yun. Kaya hindi ako maalam magsakay. Natututo na ako magsakay ngayon. Okay, sabi, magsanay daw magsakay. Parang, pag ganyan daw, maalam na ka. Napakahigpit. Hindi ka lang nagpapalabas. Saya-saya nun. At saka nung first time ko, mga grade 8 ako nun, di ba may family day? Grade 7 grade 7 muna family day. Nun, nanalo ako doon ng bigas. Natawag yung pangalan ko. Tapos sabi, Aeron Bonado. Ay, lapit ako doon. Tapos biglang, dumating na si gabi. Sabi ko, saan ako sasakay? Saan ako pupunta? Pumunta muna ako sa park kasi Pasko yon. Ay magpapasko. Sumunod naman nung grade 8 ako ay nasa na kami mismong convention. Tapos ngayon ginabi ulit kami. Kasi nanood ako ng tawag nga doon yung ang kantay kahit ikaw ay magalit. Kahit ayaw mo na. Yung kumanta nun dumating. Kaya, hindi muna ako nagpako. Sabi ko, ma, dito muna ako. Yun. Kasi, ang saya nun. Bigyan tayo yung mga ilaw, ang mga ganyan. Totoo masaya ang
Grade 7 ko. Then, hindi ako galano nung kaya napakasaya ko nun. Ito guys, yung maasin. Nasa may buto. Pero hindi ko yung kakain. Titikman ko lang. Naasin mo siya guys. Try ko naman siya sa toyo. Kasi mas type ko ang toyo. Kaya kayo, stay safe and sa inyong mga bahay. Huwag nang lumabas kung walang pupuntahan. Okay? Kaya, okay ha? Huwag nang lalabas kung walang pupuntahan. And then, magsisay goodbye na ako sa inyo lahat kasi ayaw ko na kumain ng mangga. So, bye guys. Please like, share, and subscribe. And click the notification bell for a more upcoming video. And then, guys, ito na yung natira. Oh. Ito na lang. So guys, bye! See you on my next vlog. Bye! Love you all mga ka-ace. So thank you for watching. Bye! Peace out. Bye! May kasabihan nga pala tayo, huwag mangutang kung walang pangbayad. Thank you! Pagmahal ay sa kakayanan. I'm joking! Hello dear sponsor, baka naman. Bye! Thank you for watching.